What's up mga ka-explore? For today's vlog, gagawa tayo ng isang merienda. Ayan. Para hindi na tayo kailangang lumabas, mag-create na lang tayo ng merienda natin para hindi tayo magutom. Ayan. Ngayon is gagawa ang inyong explore ng isang kamote que. Ayan. Pwedeng merienda, pwede din natin itong ipang negosyo. Kaya naman, kung bago ka lang sa ating channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, don't forget to click subscribe and bell button na rin para like ang ma-notify sa every video ko na gagawin. Kaya tara mga ka-explore, nagugutom na ako eh. Simulan na natin to. Tara na! So ayan mga ka-explore, bago ang lahat, kailangan natin hugasan ng ating sweet potato. Ayan, mga kamote. Bago natin ito balatan. Ayan, hugasan natin siyang maigi. Lagyan natin yung mga lupa-lupa. So ayan. So ayan mga ka-explore, ready na yung ating sweet potato, ang ating kamote. Kaya tara, balatan na natin. Dahil gutom na talaga ako. Tara na! So ayan mga ka-explore, balatan na natin ang ating kamote. So ngayon, nag-ready muna ako ng isang lalagyan. Ayan, na may tubig. Para kapag nilagyan natin dito yung ating kamote, hindi siya mangitim. Kaya tara na. Gutom na talaga ako. Simulan natin to. Ang sarap siya. Ang sarap yung mga ka-explore. Tinan mo. May gata-gata pa siya. Talagang orange na orange siya. So ayan mga ka-explore, kapag balat na siya, hiwain lang natin siya ng pabilog. Di ba ganun yun? Ayan. So ganyan siya sa tubig para hindi siya manikim. So sabi ko nga dahil matakaw kami, marami akong binili. Pagod na ako bago ako makakain. Last but not the least. Actually mga ka-explore, first time ko namang gumawa nito. Mag-explore na naman ako sa pagluluto. Nanood lang ako kay Lolo Whitey. Ayan. Nanood lang ako at tignan natin. Sana hindi mapalpak. So ayan mga ka-explore, we're done. Di ba? Ang dami-dami. So ayan, kasi tayo maghiwa. Kaya tara na. Luto na natin. Tututo na talaga ako. Tara na! So ayan mga ka-explore, ito yung mga ingredients natin. Ingredients talaga. So meron tayong sweet potato, kamote, ayan. At brown sugar. Brown sugar talagang binili ko. Kasi ito yung daming ginagamit, di ba? Parang kita ko nagluluto. Then meron din tayong oil. Kaya let's go. Gutom na talaga ako. Tara na! So ayan mga ka-explore, syempre una, painitin muna natin ang ating gagamitin kawali. Ayan. Madali lang naman to, kaya hahawakan ko na lang para medyo makita nyo. So ayan, painitin muna natin to. Ayan, wait tayo ng mga 3 minutes para uminit. So ayan mga ka-explore, pag alam natin mainit, lagyan natin ang ating mantika. Ayan. Napanood ko kasi dapat madaming mantika to eh. So ayan. Ayan. So pwede na siguro yan, or dagdagan pa natin. Ayan. Naubos na yung mantika ko. So ito, hindi natin siyang uminit talaga. Ito dapat daw mainit na mainit yung ating mantika. Dapat daw kumukulo-kulo yung mantika. Kapag kumukulo-kulo na yung mantika, saka natin siya i-lower heat para hindi masunog ang ating kamote. Ayan. So, mix tayo mga ka-explore. So, ayan mga ka-explore, may experiment ako kanina. So, mali siya. So, ngayon, ipiprito ko muna lahat. Ayan. Prito ko muna lahat ng kamote. Ayan mga ka-explore. Pinahapok natin lahat ng kamote natin mga ka-explore. Kasi kanina mga ka-explore, ang ginawa ko is nilagyan ko siya ng nung pagkahapok ko, nilagyan ko kagad siya ng mantika, ay ng asukal. Ayan, kaya pumalpak siya. Ngayon, ipiprito mo natin siya lahat. Ito yung pangalawang version na napanood ko sa Whitey. Yung una, napanood ko din yung ganun. So ngayon, ipiprito mo natin ito lahat. So ayan mga ka-explore, half-cook na siya. Ngayon tanggalin na natin siya. Ayan. Para hindi malagsak. Malagsak.
ayan mga ka-explore, after natin naiwala yung mga prinito nating kamote, magdala na tayo ng asukal. Ayan. So, hindi natin siya maging vanilla. Hindi natin malusaw yung mantika, mga ka-explore. Hindi natin malusaw yung asukal, mga ka-explore, hindi mantika. So, ayan mga ka-explore, medyo mukhang carnival na to, pero dapat mas lusaw na siya. Lusaw na lusaw pa siya para kumapit siya sa ating kamote, kaya lutuin natin maigi. So, ayan mga ka-explore, ready na yung ating asukal. Laki. Ayan, ay niban na siya, niban na. So, lagyan natin lahat ng ating kamote. So, haluin natin siya mga ka-explore. Ayan na mga ka-explore. So, dapat halo ka ng halo mga ka-explore para kumalat yung kanyang mantika, yung kanyang asukal. So, yan! Sarap! Wow! Ayan mga ka-explore. Ayan. Halo ng halo mga ka-explore para lumipit ang ating asukal. Ayan. So, ayan mga ka-explore, kapag medyo ganito na siya, pwede natin patayin ng apoy para hindi malagsak ang ating kamote. Ayan. Halo-halo na lang natin siya para mapunta lahat ng asukal sa kamote. Ayan. So, ayan mga ka-explore, ready na ang ating Kamote Que, banana Que. Kamote Que, ayan. So, tanggalin natin sa mantika. Maybe, palpak ng konti ito. Dahil first time ng explorer nyo mag-explore ng Kamote Que. So, ayan. So, patuloy lang natin ng mantika. Lagyan natin siya sa isang lalagyan. Ayan. Para tumulo ang mantika. So, ito na ang ating Kamote Que. Yay! Sarap! So, ayan mga ka-explore. Ang ating Kamote Que is goes wrong. So, ito na siya. Ayan. So, talagang nalabsak siya mga ka-explore dahil ginawa ko na yung lahat-lahat. May unang version. Ayan, may pangalawa na pinanood ko din sa YouTube. Ayan. So, nagkamali ako. Kaya palalamigin ko na lang to. Sana pag lumamig siya is maging maganda ang kanilabasan niya. Kaya sabi ko nga diba, explore lang tayo ng explore. Kung saan explore tayo sa pagluluto para naman next time perfect na to. Uulit natin to next time pero for now ito muna. So yan. Okay na naman siya mga ka-explore. Tignan natin siya. Sobrang lambot lang talaga niya. So ayan. Ang aking Kamote Que is goes wrong. Kaya don't forget also to follow me in my Facebook page account. Twitter, Instagram, TikTok, Mule. Ayan, marami ako yan lahat yan nandiyan ang pagmumukha ko. And also, if you are not yet subscribed to my channel, don't forget to click subscribe and bell button na rin para lagi kang manotify sa aking mga video na gagawin. Kaya, kakainin ko na itong mga ka-explore kahit palpak kasi gutom na ako.